Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, nakapagluto kami ng masasarap na pagkain. So unang-una, mayroon kami ditong pinakbet. Mayroon ding beef stick, tsaka adobong sitaw. Naganda din po kami ng mga prutas mga ka-studio. Meron kaming pineapple at saka watermelon. Yan. At sa inumin po, limonsito juice. Yan, excited na kami kumain mga ka-studio dahil gutom na rin kami. Tsaka mga ka-studio, bago po yung setup namin, nakabili kami ng mga wooden na mga utensils. Tama ba yan? Shout out pala sa nasakyan namin, Jess and Tam. Maraming salamat. Gaw. Nagbumukbang din po sila. Sa kanila kami sumakay mga ka-studio dahil meron silang sasakyan. Maraming salamat. Maraming Pag-visit salamat. na rin po, Jess and Tom po. Opo. Please like and subscribe po also. Maraming salamat po. So ayan, pray muna tayo bago kumain. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara, Kainan na. kainan na po. Saan tayo simula man? Sa pinakbet. Pinakbit. Okay. Meron mo ditong serving spoon, no? Wow. Bigyan ko muna si Mrs. mga ka-studio. Paborito niya itong pinakbit. Si Sax nga po pala, tapos na po siyang kumain dahil sobrang excited niya po sa bagong bili na wooden plate ng papa niya. Sa kanya po, maliit po. Kaya kumain na cute. siya. Pagdating po ng papa niya, hinugasan niya po agad yung plate niya. Grabe, sobrang excited at sobrang saya niya po na makita yung wooden plate niya. Sobrang cute po. Yan mga ka-studio. Kain tayo? Kain tayo. Kain po tayo. Ang sarap talaga, ma'am. Sarap ng pinakbit. Si Mrs. po nagluto nito mga ka-studio. Ako lang po yung tumikim. Kung tama na, magaling siyang magluto. Thank you, Pang. Mahilig ako sa pinakbit dahil nung pinagbubuntis pa ako ng mama ko, grabe, palagi po siyang kumakain ng pinakbit po. Sarap mga ka-studio. Kumakain din po kami ng gulay po para balance ba. Hindi po kami puro pork, tsaka ingatan din po namin yung sarili namin po, nag-exercise, ganyan po. Pero hindi talaga may iwasan kapag madami kang kakainin na lumalaki ka talaga ba. Thank you, Pang. Yeah. Fasting din po kami. Sa isang araw po, isang beses lang po kami kumakain ng rice at saka yung ulam ba. Especially rice po. Yan, ubos na. Thank you, Pang. Ang sarap. Pinainog kaon. Gutom din yung ilong mo, Pang. Sinsya na po kayo kung may narinig kayong mga bijuki sa kapitbahay. Kasi baka may okasyon ba. Sunday kasi ngayon. Papahingi ng kuan pa. Serving spoon ba?
Kuha ako ng adobong sitaw. Yan, dito po tayo sa adobong sitaw. Taong sa'yo. Okay. Wow, thank you. Medyo matagal na din tayo din nakakain ito pa, no? Yan. So gusto ko to, adobong sitaw. Meron konting sabaw. Wow, ang sarap yan. Thank you, Mang. Welcome pa. Kumain natin. Sobrang vague po ni Sax ngayon. Napagod yata siya. Naligo kasi kami kanina ng ulan. Ako kasi pumunta ako sa mall, so sila yung kapag prepare dito. Yung niluto ko lang dito mga studio itong beef stick sa kanya din to kay Mrs. Kain po tayo, adobong sitaw. Sobrang na-enjoy ni Sax yung ulan kanina pa. Ang lakas po ng ulan dito sa amin kanina. Sarap yung sitaw. Wala ka na sitaw. Thank you, Mang. Lakas ko mong kumain ng sitaw. Po, isa ito sa paborito niya ang sitaw. Saka madali lang kasing lutuin ba. Mabilis na lutuin. Ang dami nating ulam, ang sarap. Ito lang gamitin ko, Mang. Sa lahat po ng sumabay sa amin ngayon sa kainan po, maraming salamat po. Ito, oh. Ang kita nila dyan, oh. Beef po yan. Sobrang lambot na po nito. Tigyan ko si Mrs. Natakam na siya dito, eh. Yan. Sobrang lambot na po nito. Sabaw, Mang. Lamig yan, eh. Grabe. Bihira lang kami magkakain ng beef kasi sa palengke namin dito walang nagtinda ba dito sa palengke na malapit ba. Excuse me po. Sarap pang. Sarap, no? Lambot na talaga. May sabaw. Nalo po mga studio. Tsaka kapag umuulan pa nung sarap kumain. Diyan, pakita mo ka. Chog ba? Bigyan mo kita? Dami ba? Ito na.
Busing ko na to. Naubos na yung kanin ko. Bilis ah. May kuhan pa o batong. Busin natin yan. Sarap ng ulam eh. Lalo na ang ulan. Nagpapamalos ko itong pinyapang. Lalo, ang sarap eh. Medyo kumukulog pa po. Mga ganitong klaseng pagkain, mabilis lang ubusin ba? Kasi hindi nakakaumay. Sarap, tapos may kasamang gulay kasi. Ano pa dyan? Ubusin mo na lang ito pa. Ayaw mo na? Gusto ka na? Sige. Ubusin ko ito mga ka-studio. Nabusog na daw si Macy's eh. Cute pang. Thank you, bang. Welcome pang. Yan. Tapos na. Ang tamis ng pinya, mang. Tamis pa. Nahinog na siya ng kuan pa no? Nagpundo kami dito sa rep. Para sa tuwing magmukbang, mayroon kaming prutas ba? Finish. Sarap. Ang gandahan dito, mang mayroong kuhan ba? Medyo malalim siya ba? Yung sabaw no? Nalalagyan ng sabaw mga ka-studio. Ang sarap. Lagyan din ng suka pa. Kaya hindi maingay ba? Sa wakas po, nakabili na kami ng wooden plate. Medyo mahal lang to siya. Mahal sa? Mahal yung wooden talaga. Excuse me po. Grabe, nabusog ako. Wow. Yes po yun. Thank you, Pang. Ito na naman po yung watermelon. Dami lang tawa naman sa watermelon. Ganon pa din siya, Pang. No? Sayang, no? Medyo matamis naman siya. Naahat ni Mang. Hindi pa ni siya guwang. Pag-harvest, no? Pero ang ganda niya po.
Malapit na pala tayo mag 100k subscribers mo. 96k na yata tayo ngayon. Grabe, ang bilis no? Oo. Hindi tayo magkapaniwala na abot tayo ng 100k. Oo nga. Nahirapan nga tayo doon sa pag-start pa lang natin, no? Nahirapan na kami mag 1k subscribers dati pa nung simula kami. Yes po. Kahit sino na lang mga kaibigan namin sinasabihan. Please subscribe. Nagme-message kami sa mga kakilala namin, mga relatives, please subscribe to our channel. Wala pa rin, may hirapan sa 100 subscribers. Nihirap talaga. Ito ma, ayaw na no? Ayaw to? Kaya alam namin po yun, yung mga kakastart pa lang na channel ba, mahirap. Kasi napagdaanan na din po namin yun. Yeah, minsan po nahiya din po kaming kuan sa kula ba. Madami kasi nag-offer sa amin ba na kuan mahiya kaming tumanggi no. Kasi alam namin na talagang ang hirap talaga mag-start ng isang YouTube channel ba. Limoncito juice po. Pa, meron tayong shoutout ha. Shoutout muna ako mga ka-studio. Shoutout kay E.G. Kent Falcon from Dumaguete. Ruina from Iloilo. Live Emotion Tatak Pinoy. Baby Odi from Muntinlupa. Kibo and Banga family from Boulevard, Davao City. Ay po. Perlu. Bangus Republic. FMCS from CDOC. Kirby Tingko. Happy birthday Irene, anak ni Ma'am Jocelyn Imperial. Happy birthday po. Jenny Perez. Jerome Riobal from Jeddah. Hearts Vlog from Pinamungahan, Cebu. Hi po sa mga taga Cebu. Hello po. Michelle Grace Musico. Arlene Cox from London. Vincent Kim Loreto. Cheryl C. from Bahrain. Hi po. Cheryl Bunag. Shout out sana kay Sax. Pero wala si Sax ngayon po. Kasi tapos na po siyang kumain. Shout out din Team Diego. Hello. Jungski G and G. At Marina Vlog from Makati. Yan, ikaw shout out mo. Ayun. Mega shoutout nga po pala sa kabatchmate ko po, si Ruel Alisna po. Hello, hi, daghan kayong salamat sa suporta, Ruel. O shoutout po na ko tanang taga Matanaw National High School ug sa tanan ako mga kabatchmate. Daghan kayong salamat ninyo. Shoutout. Yan na po mga ka-studio. Ubus na ubus po yung mga pagkain namin. Empty po talaga. Empty plate. So ayan mga ka-studio, bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye. Thanks for watching.